Dahil sa COVID-19 pandemic, napakalaking health, social at economic emergency ang kinakaharap ngayon ng buong mundo. Milyon-milyon na ang kaso ng nakamamatay na sakit na ito at bilyong katao sa iba't ibang panig ng mundo ang nakararanas ngayon ng quarantine. Ayon sa pag-aaral ng Asian Development Bank, posibleng umabot ng $8.8 trillion ang economic impact ng COVID-19 sa buong mundo. Ang lahat ng ito nagsimula lamang sa isang hamak na paniki. December 19, 2019, na magsimula ang spekulasyon na may unknown virus na kumakalat sa Wuhan, China. January 30, nang kumpirmahin ng WHO o World Health Organization na ang coronavirus disease ay isa ng pandemiko. COVID-19 ang sakit na dulot ng bagong coronavirus na SARS-CoV-2. Nagmumula ang coronavirus sa pamilya ng mga virus na madalas na nakaaapekto sa mga tao at iba't ibang animal species tulad ng mga baka, camel, pusa at paniki. Marami pang agam-agam kung saan talaga nagsimula ang bagong coronavirus. Pero kinumpirma ng WHO na isang zoonotic disease ang COVID-19. Ibig sabihin, nagmula sa mga hayop ang sakit bago mapunta sa mga tao. Ayon sa mga report, posibleng nagsimula sa isang wet market sa Wuhan, China. Dito, di umano'y iligal na ibinebenta ang iba't ibang uri ng wildlife species tulad ng paniki, ahas at iba pa. Base sa pag-aaral ng NCBI o National Center for Biotechnology Information ng Amerika, nanggaling sa nasabing wet market ang 66% ng first 41 cases ng COVID-19 sa Wuhan noong December 2019. Noon pa man, ilang uri ng sakit na ang nakaapekto sa buong mundo na sanhi ng zoonotic diseases. Ang Spanish flu noong 1918, sinasabing nagmula sa mga manok at nailipat sa mga baboy, papunta sa mga tao. Ang SARS-CoV naman noong 2002, sinasabing nagmula sa mga paniki at kumalat sa civet cats. Ang MERS-CoV naman noong 2012, sinasabing nagmula sa mga paniki at humawa sa mga camel. Ilan pang halimbawa rin ng zoonotic diseases ang rabies, dengue fever, malaria, Ebola, hepatitis E at leptospirosis. Well, definitely, there are studies na to show that every 3 to 4 years, merong bagong infectious diseases that is being discovered by medicine and science. And majority of these are actually coming from animals, of course, zoonotic sources siya. And most of them are coming from wildlife species. Ito si Joel Palma, ang President at CEO ng World Wildlife Fund o WWF. Pero bigla na nga lang bang tumatalo ng isang virus mula sa wildlife species papunta sa mga tao? Yung bats, ang tawag dyan sa wildlife, usually ang tawag sa mga pinanggagalingan o origin, reservoir, natural reservoir. Ito si Dr. Teresa Mundita Sison Lim ng ASEAN Center for Biodiversity, isang licensed veterinarian mula sa University of the Philippines at dating direktor ng DENR Biodiversity Management Bureau. So usually, yung natural reservoir, hindi namamatayan from the virus. Nandun lang sa bibig nila or in some of their organs, makikita mo yung madedetect mo yung virus. But it doesn't immediately jump from the bats to humans. So minsan, yung mga strains o yung types ng virus na nasa domestic animals na hindi naman infectious, nagiging infectious siya o nagiging pathogenic siya pag naghalo yung virus na nanggagaling sa wildlife, it goes to domestic species, nagkakaroon ng mixing doon ng mga materials, and then nagkakaroon ngayon ng capacity yung virus to infect humans. Ayon sa CDC o Centers for Disease and Control Prevention ng Amerika, may iba't ibang modes of transmission ang zoonotic diseases. Una, ang direct contact sa laway, dugo, ihi, mucus, dumi, at iba pang body fluids ng isang infected animal. Nangyayari ito sa pamamagitan ng paghawak sa mga infected na hayop, lalo na kapag nakagat ka at kapag nakalmot ka. Pangalawa, ang indirect contact sa mga kontaminadong lugar kung saan nakatira, nakakulong, at palakad-lakad ang mga infected animal. Kabilang din ang mga gamit nito. Pwedeng mangyari ito sa mga aquarium, chicken coop, mga halaman, at lupang pinaglalakaran ng mga hayop,
pagkain at kainan ng hayop, at iba pa. Pangatlo, ang tinatawag na vector-borne disease. Ito ang sakit na dulot ng kagat ng insekto, gaya ng pulgas. Pang-apat, maaaring foodborne o galing sa iyong kinain ang isang zoonotic disease. Halimbawa rito ang unpasteurized milk, undercooked na karne o itlog, hilaw na gulay, at prutas na nakontamina ng dumi ng hayop. Hindi lang tao ang maaaring maapektuhan nito kundi pati ang inyong mga alaga. Panghuli, maaari rin maging waterborne o galing sa maduming tubig. Nangyayari ito kapag nakontamina ng dumi ng hayop ang tubig na inumin. Hindi pa rin natutukoy ng WHO kung ano ang pinagmulang animal host ng COVID-19. Sa pinakabagong pag-aaral, maaaring nagmula ang COVID-19 sa paniki patungo sa ahas o pangolin hanggang sa makarating ito sa tao. Ayon sa pag-aaral ng NCBI, maaaring magdulot ng sakit sa mga tao ang karamihan ng virus na matatagpuan sa mga paniki. Maaari rin ito makaapekto sa mga tinatawag na agriculturally important animal species o livestock. Ayon sa WHO, 500 coronaviruses ang nadiskubre sa mga paniki sa China. Tinuturing ang Southeast Asia bilang hotspot ng wildlife trade. At ayon sa WWF, nagsisilbi itong supplier, consumer at outlet para sa import at export ng wildlife species. Laganap daw ang wildlife trade sa Southeast Asia dahil patuloy ang pagtangkilik sa consumption nito. We know that wildlife species are traded and marketed not just in China but also in many parts of Southeast Asia as part of cuisine. Pero ngayon, there's an eye-opener that it can cause more harm than good. At the end of the day, just like we say in the Philippines, no matter how good your laws are, if it's not implemented well, it doesn't make much of an impact. One thing that we should be addressing are the opportunities for closer interaction with wild animals. And one of the opportunities for closer interaction is illegal wildlife trade. Isang dahilan umano ng pagtangkilik sa wildlife species ang paniniwalang may medicinal properties sa mga ito. Laganap ang pagkain ng ahas sa China at sa ilang bahagi ng Southeast Asia. Ayon kasi sa paniniwala ng ilang mga kumakain ng ahas, nakagagamot daw ito. Sa report ng Xinhua News Agency noong February 7, sa sinuring mahigit 1,000 samples mula sa mga wild animal, nadiskubre ng mga siyentipiko na kapareho ng natagpuan sa mga pangolin ang 99% ng coronavirus na natagpuan sa mga pasyente. Isang uri ng anteater o hayop na kumakain ng langgam ang pangolin na itinuturing na most trafficked mammal. Ayon sa The Pangolin Reports, ibinebenta ang kaliskis ng mga pangolin sa halagang $5 bawat kilo sa Nigeria. Maaari itong ibentang muli sa China na may halagang $1,000 hanggang $1,800 bawat kilo. Mabenta umano ang kaliskis ng pangolin dahil gawa ito sa keratin. Bukod dyan, kinakain din daw ang karne ng pangolin at itinuturing na isang delicacy. Pero kailangan pa raw ng ebidensya para sa mga haka-hakang ito. Sa pinakabagong bersyon ng Chinese Pharmacopoeia para sa taong 2020, tinanggal na ang pangolin sa listahan ng traditional Chinese medicines. Ito ay matapos i-upgrade ng China ang pangolin sa first class mula sa second class protected animals noong June 5 dahil sa bumababang bilang nito sanhi ng overhunting at habitat destruction. Wala raw maidudulot na mabuti sa katawan ng tao ang patuloy na pagkonsumo ng wildlife animals. Sa halip, lalo pa itong nakasasama sa kalikasan at kalusugan. With this belief, this creates demand, and of course we are discouraging that because in the end, the depletion of the wildlife populations increases the vulnerability of the population to infectious diseases. May regulasyon namang naglalayong itigil ang wildlife trade sa Southeast Asia. All the 10 countries are parties to the CITES, or yung Convention on the International Trade of Endangered Species of Flora and Fauna, that means they comply to the agreements, to the decisions that are issued by the convention. If there are some violations, the convention actually calls their attention. Sa kabila nito, magiging epektibo lang daw ang kahit anong regulasyon
kung pahihigpitin ng mga gobyerno ang pagpapatupad ng batas at kung magtutulungan ang lahat ng ASEAN countries. It's not just one country. One country cannot address illegal wildlife trade by itself. Pangolins, for example, are harvested from all over ASEAN. Mahalaga rin daw ang information dissemination sa mga komunidad ukol sa masamang naidudulot ng pagkonsumo ng wild animals. Education is also important. We need to be able to reach out to the youth, to schools, to the communities, to make them aware of the impacts of harvesting wildlife illegally. It could be a cause for future outbreaks. It could endanger the health of their population, of the communities. May mga rekomendasyon ng World Bank para mapalakas ang law enforcement sa pagtigil ng wildlife trade. Una, dapat mapigilan kaagad ang poaching o paghuli ng mga wildlife species. Maaari ito magawa sa epektibong pagpapatrolya ng mga alagad ng batas, gaya ng park rangers. Pangalawa, para sa mga enforcement agency, kailangang maintindihan ng mga otoridad kung paano gumalaw ang mga kriminal. Ayon sa World Bank, hindi madali ito dahil may kahinaan sa pagpapatupad ng wildlife laws sa ilang bansa. Ilang kaso din daw ang nababasura lamang dahil sa korupsyon. Pangatlo, mahalagang alamin ang ruta ng mga kriminal para agaran silang maaresto. Magagawa raw ito sa pamamagitan ng epektibong intelligence monitoring at data gathering. At higit sa lahat, mahalaga raw ang pagkakaroon ng isang matibay na wildlife crime legal framework para maging maayos at epektibo ang implementasyon ng batas. Bukod dyan, dapat din daw maglaan ng budget ang gobyerno sa capacity building, data collection, investigative techniques, intelligence, at judicial training. Giit ng World Bank, magiging epektibo lang ang mga ito kung mayroong political will ang mga leader ng bansa. Paliwanag ni Dr. Lim, para maiwasan ang isang pandemiko, 3 bagay ang hindi maaaring paghiwalayin: ang kalusugang pantao, pangkalikasan, at panghayop. It is not at the top of mind at the moment because we are busy with the immediate response. But if you want to prevent future pandemics, as we move forward in addressing this current pandemic that we are experiencing, we need to think about solutions that are medium-term and long-term, and that includes nature as part of the solution. At kapag nagpatuloy pa rin daw ang pagkonsumo ng wildlife species at illegal na wildlife trade, maaaring magkaroon na naman daw tayo ng panibagong health crisis. Kasi ang sabi ng studies ng mga experts sa Intergovernmental Panel on Biodiversity and Ecosystem Services, may mga 1.7 million pang klase ng viruses na nasa mammals and birds. So if we are not careful in managing our contact with wild species and their habitats, COVID-19 will not be the last pandemic that we will be experiencing. Dahil sa isang hamak na paniki, marami ang binawian ng buhay. Pero sa huli, kanino ba talagang kasalanan ito? Sa paniki o sa tao? So we went into their space, kaya nangyari sa atin to. It's not the fault of that. We are already encroaching into their habitats. That's why whatever they have, we have. And then the impact of whatever they have can be very fatal to humans. I just like to point out that sabi nila, this is a war with the virus. Alam mo, this virus occurs naturally sa bats. Ang problema lang natin, ginulo natin sila, kinain natin sila, nawala yung habitat sila, that's why nakuha natin.